Anakanerk, Mary Kaotalok. 1941 inuhin yung January 1. Sa ibatiin ukiokaktunga. Apun me iglu me inuhin yung tangao yung apun me. Ukiumi do larak pagto angayok katka. Iglu rak pagto tang makangam apun me. Ako nakawing mo ka kiyuk-tak pak hungaro emak-tak pak tunga mamiga ikayok. Urap kabulo nga tunin mo huyut tunga ako nakawing ungatao ako. Ulak kanik itlong wari ako. Hemayo nga mamiga hoyak hemang mat. Munak hekangin. Maglo. Makakanaro, mag-aniga angayok sa ubam nit. Makakanataw akarwak. Hatigiyo angayok sa pangulo ni angayok. Himali hatigiyo. Aw yamiro pihukutik aw larak pagtut. Ken memang iglu kita ciblutik tuktok ang nagkam. Ken menuen na awdak awak paghimagalawang matatayaman. Ati ang ken men. Ati anak to ken men awdak ya. Awdak paghimayo tayo man na ken men ang angayok katka. Namay naktugar wa inutil kakaruktot yan. Imak palara kami kilukimigak, palara kami kiluino havien hapkwa. Yung marong na kayo. Awakot sa kakpagtulok ko yun igukiyumi. Awla ako sa kakpagtulok dun. Kaming niklo. Kaya man ito iwak to alang okto inoy ilang. Kaya man ako kaya nakapagtuwal ako nakangin na. Upin nga tayo maaw yata mahirap po adlaw ng nakirakluin na kami. Ilit padliar niya dito hawak ko mag-ilit ko hilig inoy. Ate ako tunga tayo.